Ito yung overripe na saging. Yung green na saging. Iba siya na saging, hindi ko alam yung tawag dun. Basta yung green lang siya, kahit mainog siya, green pa rin. Ayun, yan na siya na overripe na saging, overripe banana. May flour tayo dito na all-purpose flour. I'm not sure kung kasya to, gagawaan na natin ito ng paraan kung kasya. Tapos, mayroon tayong sugar. So, tara, start tayo. Right. All-purpose flour. Kaya kasya dito ng sugar. Sa amin kasi kinakamay siya pag-mix pa. Siguro pwede naman siguro sa kamay. So, magugas muna tayo ng kamay. So, kakamay natin. Nagugas muna ako ng kamay. May shoes na shake. Sorry. So, malinis na yung kamay natin. Nagugas na tayo. Wash natin natin sa kamay para mas makakawin na natin. Ano siya. Siguro kulang siguro mo. Tablespoon na ako. Tapos batang pinag Six tablespoon. So, hindi pa ako nagawa sa tulit siya. First time ko to. Sana hindi ako judge. I hope hindi ako judge. First time ko. Yan na. Yung iba ata parang hindi na nilagyan ng sugar kasi mataas na yung banana. Pero sa akin lagyan siya ng sugar kahit parang hindi sugar. Para malasa siguro.
Finished product natin. Patay. No. Failed to. Ang masasabi ko, palpak talaga. Hindi siya okay. Sobrang lambot. I expect na iba. Pero ang kalabasan, sobrang lambot siya. Kasi kulang sa harina. Kulang sa flour. Tapos, ayan na siya. Ayan na yun. So, nakatikim naman sila, sabi masarap daw, pero sobrang lambot. So, sa amin, wait lang ha. Sabi ko na Maruya siya, Bisaya ragod-tagod. Nahimong butsi ang dating, bayan na nga. Oh. So, diba, ayan, na toasted. So, ano kaya itatawag natin dito? Butchi na saging. Oh. Sa probinsya kasi may tik-tik sila, dito wala. So, thank you for watching. See you next time. Bye!